Day, nalubat ay. Charger! Ano tayo, charger? Charger! Ang ato, di pas charger! Di pas charger! No. Ay, Ano ko kumit ta, mame? Kikita anak, at kikita garuti si daan tayo, tanya o man ti si daan tayo. Dahil takot, tikon ko nak mame. Riban pa mo. Ang sabi nga ubin. Naku, matapin ang ribad mo. Tinkatang matisidan tayo. Tinahimas ko matisidan tayo, tata. Oo niya, tata. Ang problema ka timasida. Riban pa mo, mame. Sabi nga ubingan. Ano ka man? Ano tapi si daan? ay, Ano nagkakawat ti Coco? Naapo. Ay, naku mare, ni Pipita. Masikog man. Ay, ito na chismosa. Napo. Masikog man. Ayaw. Ay, basol ko nga road nga niya nakak ka na imas. Ay, nada. Ito nila kay. Ito na eh. Binastos na kita lang Sublay. kay. Nagsisiga naman na gito. Bye, boss. Ay, boss. Problema. Suta, binastos na blakay. Tapos tayo lumabasak dito. Problema. Ano kami? Ay, ka sa Ay,